Welcome again to my channel. Nandito na naman ako para sa isang maliit na haul. This is a Watson's haul na since last na nag-haul ako, it's been 2 months na yata. Hindi ko sure pero parang matagal-tagal na akong hindi nakapamili sa Watson's, guys. At ito yung napamili ko. Ayan. At may nakita akong nakita akong mga bagong products ngayon, guys. Kaya ako na-excite na i-share sa inyo para malaman nyo kasi mga pang-ekonomiya. Yan. Pang-ekonomiya, syempre, ang mga nanay. Ito pala, guys, ay para sa mga nag-request sa akin. Ito na. At hindi na ako magpatumpik-tumpik pa. Without further ado, nasabi nila, nakikigaya ako ng sinasabi, ay i-haul na natin itong Watson's haul, itong Watson bag na ito, paper bag, at makikita nyo kung ano yung mga nakuha kong mga bago, at ito ay tatry ko pa, hindi ko pa na-try, pero sa tingin ko naman ay maganda. Siguro. Kasi parang na-impress ako kasi nakita ko, nakalinya doon sa mga istante ay marami silang product, itong brand na ito. Bakit kaya biglang may product na ganito na hindi ko naman masyadong kilala, kundi yung cream lang na nabili ko na yung Jeju yata yun, Jeju Ice na Lux Organics, yun lang yata. At ito Lux Organics yun yung sinasabi ko, guys, kasi ito na-impress ako dito. Lux Organics Premium Keratin Treatment Minute Hair Repair para sa buhok. Lalo na itong buhok ko ay medyo, alam nyo, nag-hair loss ako minsan. Tapos yung minsan nagda-dry. Hindi ko malaman. Siguro dahil lagi ako nag-change ng shampoo. So, we will use this. Itatry ko and then ibabalita ko sa inyo dahil ito yung napakamura. This cost me, ang Lux Organics na yan ay ano lang yata, 229. Yan, 229, guys. 229, dalawa na. Nakita mo? So, buy one, take one. At tapos, meron din akong Lux Organics na itong Miracle Solutions Toner. Try ko rin ito, yung toner. Kasi yung serum ko, nagaling dun sa pinagpe-facialan ko. Kasi alam nyo naman, since nagkaroon ng pandemic at na quarantine tayo, guys, nagkaroon ng GCQ, ay hindi na sila nag-open. Yung Blue Crystal na suki ko sa facial at saka doon ako talaga bumibili ng mga pang skincare ko. Ngayon, itatry ko ito para sa ganun kasi at least ang Watson's always open yan. Nandyan lang lagi. Yan ang talagang hindi nagsara sa lahat ng mga negosyo. So, itong Lux Organics ay ito ay AHA-BHA Aha-baha. Ganon. Ayan, Miracle Toner. Ayan. I-try ko ito. At may pares ito na itong cleanser solutions. Yan. Aha-baha Miracle Solutions Cleanser. Ayan. At i-try natin to. Tapos ito ang pair niya. No? Siyempre. Lux Organics. Tapos ito rin. Lux Organics Ultimate Defense Tinted Sunscreen. Ito. Try ko rin ito. Kasi, yung ginagamit ko dati, ay yung snail white, ay, meron pa ako dalawa doon, pero try ko rin ito. Tingnan ko. Kasi, medyo mura-mura. And then, meron pa ditong Lux Organics din, yung anti-pollution and anti-serum sebum. Anti-serum, anti-pollution and anti-sebum skin mattifying mist. Ayan. Ayan na ang gagawin kong mist ko ngayon. Yung spray before the makeup. Ito ang gamitin ko, anti-sebum. Kasi alam nyo, oily ako. Laging oily. And then, mapawisin ang mukha. That's why. And then, meron din itong keratin treatment na minute hair repair, castor oil for thicker and longer hair. Ayan. At itry din natin ito. Ayan. Lux Organics pa rin. At ito ay magkano lang to? Mura lang naman yata ito. 79 pesos, guys. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6 sachets. 6 sachets at 20 ml ang bawat sachet. Matagal na gamit, no? Tapos
Meron din akong biniling, yung, alam nyo na, yung Dove na gamit ko, yung deodorant dry serum. Meron din ako meron akong ginagamit doon na iba, pero dahil maubos na, ito na ang binili ko. And then, Eye White Facial Cream Whitening Vita 3-in-1, whitening and makeup base, then protection SPF 15. Ayan. Ano mo na siya, base mo na siya sa makeup base mo na siya ay protection mo na sa sunlight, sa sunscreen mo na siya, and then puputi ka pa. Ito po ay sa Eye White, and then ito naman ay yung gamit ng mga anak ko. Bumili ako, sinamantala ko yung for men, yung buy one take one nila na Nivea Men Invisible for black and white original skincare made for you. Kanya buy one take one na deodorant, guys. Ayan, meron din itong anti-all acne scrub para sa facial wash nila. Ayan. Tig-isa nila, yung dalawa kong lalaki dyan. Buy one take one, at least nakatipid ng malaki. Ang mahal yata ng deodorant ng panlalaki at saka yung pang-facial nila. Tapos itong pants, mag-try uli ako. Never ko nang naranasan ng bumili ng pants. Yung dati kong pinakamatagal kong gamit na brand, pants talaga. Since panong nasa room pa ako. Pants, White Beauty Serum Burst Cream. Ito, enriched with hyaluronic acid. 1,000 bursts of water serum in, ayan. Ito nang gagamitin kong serum kasi nga yung blue crystal ay hindi pa open, guys. Kaya hindi ako makabili ng gamit ko para sa pang facial ko, so mga skincare ko. So ito na ang i-try ko, mga bagong labas diyan sa Watsons. And then ito, Eye White BB Holic Everyday BB Cream, yung tinted din na sunscreen. Biro mo yan, meron pa dito. Try natin kung sinong the best sa kanila. Then meron pa ako doon na meron pa dito akong Snail White, guys. Ito, dalawa to. Ito, Body Booster, SPF 30. Yan. At saka itong tinted. Meron ako. Kaya, marami pa akong pang sunscreen dito. Hindi mauubusan. Tapos, Jeju Aloe Eyes na Fresh Skin Lab. Meron pa ako. Pero, ayan, puno pa oh. Kaya lang, gusto ko yung pag may nakita yung bang gusto mo i-try. Curious tayo kung ano ang the best. And then, yung para sa asawa ko, alam nyo naman, gusto kong ingatan yung kanyang liver, kaya bumili ako ng Metathione. At napansin nyo siya, yung napansin ko sa asawa ko, pumuti, and then sumigla, and then, kasi minsan sumasakit yung paa niya. Kaya magmula nung umiinom siya nito, hindi naman ako nagpapatalastas. Wala pong nag-sponsor sa akin na kahit na dito na brand, ha. Ako ay nag-share lang sa inyo kung ano yung mga nabili ko para doon sa mga OFWs nga na gustong malaman yung mga pinamimili. Alam nyo na. Tapos ito ay Metathione. Ito ay akala ko ito ay pang paarte lang. Kasi ang mga patalastas yung mga pampuputi ng mga artista, celebrities. Pero hindi, guys. Sa asawa ko, talagang maganda ito. Talaga. At saka, dahil nga doon sa Watsons, pagka naka-spend ka na ng 1,500 pa yun. Pagka naka-spend ka ng 1,500 pesos, ay meron silang something na pampalubag loob, pero kailangan bumili ka doon sa mga mga products na nakapasaloob dito sa promo nila. So, ang sinuggest sa akin nung nandun na sales lady, itong Lux Organics Aloe Vera and Snail Moisturizing Cloud Soap. Sabi niya, maganda raw ito. And then, sabi ko, bahala ka na kung anong ilagay mo dyan, basta't mapasa akin yung notebook na sinasabi mo ito. Nadali na naman tayo. Nabudol tayo dito sa notebook. Anyway, magandang pagkabudol kasi magagamit ko rin naman ito. Oo, kasi
Kasi kanina sabi ko, timing, puro Lux Organics yung pinamili kong product. Sige, ilagay mo na dyan sa basket ko, sabi ko. Sige, try ko rin yan, sabi ko. Kasi yun nga, hindi ako makapunta sa Blue Crystals. Wala akong mabilhan na nung mga dati namin ginagamit. Kaya kailangan from Watsons na talaga ang hanapin kong product na babagay na sa amin. Kasi the whole family is using yung sa Blue Crystal. Ngayon, ipagamit ko rin ito sa kanila. Okay? Paggamit ko siguro sa mga bata ito, tapos ito sa amin na mag-asawa, ganun. Kasi ito yung pang facial wash namin. Ayan. So, maganda raw. So, try natin. Kasi itong Lux Organics, nakakagulat eh. Ang dami nilang products talaga. Itong brand na ito. So, yun ang mai-share ko. At, yun bang sinabi ko kanina, 1,500 kung ang ma-spend mo ay worth 1,500 up, ay may re-regalo silang notebook. Meron ito, may gray, may pink. 3 colors ang pagpipilian. Ang binili ko ay ito. Itong, anong tawag dito na green na ito? Yung parang green na dagat. Hindi naman olive green. Parang blue-green. Ayan, ayan siya. Ang ganda ng kulay, di ba? So, meron na naman akong paglilistahan dito pagka nag-edit. Yun. At yun lang ang ma-share ko today. Tapos ko na yung paghahaol. Ngayon ay magluluto naman ako, guys. Magluluto tayo dahil yung mga mag-ama ko ay nandun naliligo na dahil high tide ngayon. Ako, nagpahatid pa ng malamig na mainom kanina. Akala mo raw nasa resort. Okay, yun na yung balita ko. So, ngayon guys, slow motion ko itong tag price ha. Ay, tag price itong receipt para sa inyo na makita nyo yung pricing. So, ito na yung resibo guys para sa inyo para makita nyo yung prices, yung mga minention ko na mga products kanina para malaman nyo kung magkakano. Ayan. At may mga buy one take one. Yan. Ang mahal lang naman dyan ay yung sinabi kong para sa lakay ko. Dahil medyo mahal talaga yun pero maganda. Ito na yung mga yon, mga binili natin. Oh. Itatry natin lahat yan. Yung mga Lux Organics. Ito yung medyo mahal. At may buy one take one naman. Ayan. Ito buy one take one din itong sa Lux Organics. Ayan. So try natin. Kasi yung buko medyo may problem ngayon. Tapos meron silang giveaway na ito. Na pangbudol. Joke. Okay, sige, thank you so much. Natapos na naman ang ating haul na yan. Thank you so much guys. At least may na-share na naman ako sa inyo. Smile na. Keep safe. God bless. I love you guys.